Ini si Jessa at ako si Ongma ang dahilan kung bakit siya garo kapay. Habo ko na. Si Bublay na pirming nagpapanguris kay Jessa. Siyempre, yaon din si Anggot. Linti. Ay, isus-isus na lingawan ko ang proteksyon sa ngudol ko. Ray, hindi inapalpal ka talagang ibrowda yan sa iya. Ang galing mo, kaderder. Ang bilis lang kapanahon. Nagbago na ang hangaw ni Jessa. Pero piripirmi pa din siyang puyat. Puyat sa maling tao. Hey! Who are you? Ako si Hagas. Hagas kang payo mo. I don't need you. Ha? Pero bakit di mo ako kaulang? Girl, garo ka kuyumad. Excuse me, makikiagi po. Wow, ang galing mong Girl, tema. puro punduhan mo ako nakakadiri ka. Yan si Ada. Ada? Oh yes, ako si Oro-Oro. Bilisan to na. Si Soy ka man. Siya si Napapaudo. Wow, hello na Papa Udo. Sana mag-enjoy ka digdi. O, magkamot kita. Fist bump, kamot, fist... Ay, appear na lang. Ay, ano nga rang kamot mo yan? Basa-basa. Napapaudo na ako. Lumayo.